Madami-dami ka rin bang ganito? Wag na wag natin tong tatapon dahil napakaganda ng dala nito lalong-lalo na sa paggagamitan natin. Heto nga yung pinaglagyan ng aming wipes. At dito nga sa aking ginagawa, tinanggal ko nga yung pinakadikit nito o yung pinakatakip ng pinaka-cover nitong wipes. At heto nga yung pinaka-itsura niya. Kung madami-dami kang ganito, wag na wag nyo na pong itatapon yan dahil mapapakinabangan natin at magagamit natin yan. Habang hinihintay ko ngang painitin yung pinaka-glue stick na aking gagamitin, 4 na tuldok nga lang po ang aking lalagyan. At sa paglalagay nga po nito, nakadepende pa rin po sa inyo at heto nga po, agad-agad ko na rin po itong nilagyan. Madalas, online tayo nakakakita ng pang-cover sa ganito, pero heto nga yung mga simple at yung patapon na mapapakinabangan at magagamit natin protection na rin, lalo na rin sa ating gagawin. At idinerekta ko na nga itong idinikit, nilapat at hinayaan ko nga muna ito saglit matuyo. Napakaganda nito gamitin lalo na rin sa loob ng ating bahay kung merong kayong mga junakis na talaga namang mahilig din talagang magdudot-dot gaya na lang sa ganito. At dito nga mapoproteksyonan niya na hindi rin niya basta-basta mahahawakan. At hindi rin talaga nalalayo sa mamahalin dahil ito nga yung patapon na pero nagamit natin, nakagawa pa tayo ng kakaiba rin talagang kailangan natin to. Hit thumbs up if you like this video. Thank you for watching.